Waalaikumsalam. Kumusta na ika? Yung Taman, kumusta? Ay, maray. Very good. Sorry ka nga. Ay, amo. Yan, nagpaparauno kang wan. Tara, tambayin na muna si Tonta. Ako kaya, ako pa ako ginigibo. Maray ka, di ka, tawa ka ginigibo. Paparauno ka. Ito talaga. Kaya, lagi kang nasa dagat ah. Anong ginagawa mo sa dagat? Naghahanap ng ano, syukoy. Gawa ka kasi ng ano mo. Lagyan mo ng ano, picture mo. Pagandahin mo yung ano mo.
Uy, papagalitan tayo ni Hindi naman siguro suso ang hinahanap mo eh. Iba naman siguro eh. Magandahin mo yung ano mo, lagyan mo ng picture mo, tapos mag ano ka ng mga video, i-upload mo diyan para i-ano ni i-promote ni ano ni YT. Sayang yung pinagpapala live mo sa FBA. Diyan ka na lang sa YT. At least may maasahan ka pa. Hanapin mo lang ang ano, ang 1,000 key. Makipag-print ka sa mga ano, sa mga kaibigan mo, isend mo lagi sa ano mo, sa tawag dito, isend mo sa Facebook mo kung may ano ka, may ano dito. Basta isend mo sa mga social ano para maging ano ka, maging ganap na YouTuber. Kaya lagyan mo ng picture yan, imposible na wala kang friend yan, pasaway ka talaga. Tense ka survivor. Tamsak. Maraming salamat sa patamsak mo, Tense Survivor. At bigyan kita ng ano, ng jacket, ano, Tense. Iya, eh, eh, lagi ka nga nagla-live sa FB. FB at YouTube. Survivor, baba mo ano mo ha. Wait lang, bigyan kita ng jacket. Iya. Ay, may jacket ka na pala. Wala kasi signal na ano. Sige, dyan mo lang yan, ano, pins. Ipin ko para ano. Ano ba yan? Yan, nakapin na yung ano mo ha. Oo nga, mahina talaga. Mamaya yan, may magdidikit yan sa'yo. Sige, patambayin mo lang yan dyan. Nakapin ka naman eh. Pasaway. Padikit din oh, yung ginawa. Hindi pa kasi siguro yan marunong pasaway. Turuan kita. Yung binaba ni Ten Survivor, dikitan mo yan. Tapos, si Ten Survivor, babalikan ka niyan. Lagyan mo kasi ng picture yung ano mo para
Para maganda. Lagyan mo ng picture. Para makilala ka sa buong mundo. I-promote yung ano mo, channel mo. Then sa Survivor, taga-sari nga ni Kakadto. Taga-saan ka nga ni Kaito? Kaya di ako nagpapakita dahil may ginagawa pa ako. Hello po. Sika Salihay. Pabati po. Pidney Pasaway. Pasaway, pasaway. May mga pala eh. May mga tawag dito, ninja. Padikit yung ano ko, pinin ko. Jessica, bigyan ko kita ng ano, jacket. Kasi wala kang jacket eh. Yan, binigyan na kita ng ano, panty. Ang ano, ng picture yung mga ano nyo, profile nyo. Tapos yung ano, yung tawag dito, para i-accept ni ano, lagyan nyo ng picture nyo. Tapos, lagi kayo mag-upload ng video. Yan, walang video or picture. Hindi yan i-legit ni, ni YT. Dapat may picture. At saka ano, at saka picture nyo, at saka lagyan ng mga video. Maggawa kayo ng video. Sige, ingat, ingat. Ingat sa trabaho niyo dyan. Kaibigan mo ba yan si, ano, si Jessica Salihay?
Basta yung ano nyo, profile nyo, lagyan nyo ng picture at mag-upload kayo ng video more than ano 10 minutes o more than 10 minutes na video. Lagyan nyo ng picture. Tapos mag-upload kayo ng ano ng video. Yan baga ang ganda-ganda mga view diyan sa ano sa Kuwait. Ako nga kapag papasok sa trabaho, nagbibideo ako ng mga ano ginagawa akong content. Yun yung mga content ko. Pupunta ako sa trabaho, pinibidyoan ko. Tapos, ina-upload ko sa ano ko. Sige nga, ingat kayo dyan.